Magandang gabi sa inyong lahat. Live ta karon sa aming kandusanang istasyon na hindi pa narehistro. At ngayon mga kandusanan, aduna Tyler sender from Puting Bato, Cabadbaran City, mao kini si Rusing, na adunay problema kabahin sa iyang hinigugma nga si Undoy. At ngayon mga kandusanan, narito ang kanyang sulat na ipinadala dito sa kandusanang istasyon ni Ate Laika Byrne. Magandang gabi sa inyo, Ate Laika Byrne. Ako si Rusing. Nakatira sa Puting Bato, Cabadbaran City. Ang aking problema kabahin kini sa aking boyfriend nga si Undoy. Nagkakilala kami ni Undoy sa Facebook. Kasi Ate Laika Byrne, mahilig akong mag-post. Ipinagmamalaki ko talaga na gumagamit talaga ako ng filter. Sa personal po, lisngag po talaga ang aking ilong. Kasi namamana ko ito sa aking mga magulang. Kaya gumagamit ako ng filter. At dun na in love si Undoy sa akin. At dumating yung panahon, Ate Laika Byrne, na nag-meet kami sa plaza sa Santiago. Kasi Ate Laika Byrne, si Undoy ay taga Santiago, Agusan del Norte. Doon kami nag-meet noong Christmas. Ilang oras akong naghintay noon. Hindi ako sinipot ni Undoy. Kinagat na nga ako ng mga lamok at mga pila. Ang kati-kati. Pero okay lang yun sa akin, Ate Laika Byrne. Kasi excited talaga ako na magkita kaming dalawa ni Undoy. At 24 hours na talaga akong naghintay, hindi pa rin siya dumating. Pero hindi pa rin ako nawalan ng pag-asa. At nag-text siya sa akin, Ate Laika Byrne. At ang sabi niya, hindi na daw siya makakapunta. Siguro, Ate Laika Byrne, nakita niya siguro ako sa personal doon sa plaza sa Santiago, Agusan del Norte. Siguro na-discourage siya sa aking beauty. Kasi lisngag yun kog ilong. Ang sakit tanggapin, Ate Laika Byrne. Kasi minahal ko talaga si Undoy. First, boyfriend ko siya. Hindi ko akalaing nai-inlove lang pala siya sa picture ko sa Facebook na ipinupost ko sa Facebook na mga litrato. Filter lahat ang gamit ko, Ate Laika Byrne. Ate Laika Byrne, palihog tambagi ko kung unsay angay na kong buhaton. And more power sa inyong kandusanang istasyon na hindi pa narehistro. Ayan mga kandusanan, mugitong atong letter sender from Puting Bato, Cabadbaran City nga si Rusing. Nga ang iyang problema mga kandusanan, wala siya gisipot ni Undoy kay siguro na-discourage daw si Undoy sa iya.
Mm-mm. Ang akong ika-advise sa imo, Rusing. Basin pod nga adunay problema nga lain si Undoy, maunang wala siya ka attend sa inyong venue kung asa mo magkita. Basin na siya ka ng basing may mga emergency. Ayo og ka bala ka kay basing hulata ang iyang tawag. Hulata ang iyang tawag kay kaning text manggod no. Naay ka nang malain na tugsabot. Basing love gyud kani ka nang Undoy. Basing siya na gyud ay mong forever. Atua si Undoy kung asa siya dapit sa Santiago. Ang ako pong ika-advise sa imo, kung mag-post food ka sa Facebook, ayaw gamit og filter. Dapat proud to be ka kung unsay naa sa imo nga beauty. Kay sagari gud sa mga babae karon nga mag-post, dili lang babae kundi napoy mga laki. Kani mga kabataan karon nga mag-post sa Facebook, mogamit gyud og filter. Dili sila confident nga ipakita ang ilang tunay nga alindog, tunay nga itsura. Dapat proud to be ta kung unsay naa sa ato kay wala man gyud pangit nga gibuhat sa Ginoo. Tanan perfect. So, Rusing, ayaw og kawala og paglaom. Atua si Undoy sa ilang lugar kung asa siya dapit. Pag-istorya mo in personal. Kay basin adunay siya ilaing problema, emergency, walang niya na sulti diha kanimo. Kay siguro naulaw siya kay dapat katunga time magkita unta mo ato nga time. Pero wala siya ka higayon og adto sa inyong venue dito sa Plaza sa Santiago. Ang pinaka the best gud na solusyon ana, Rusing, adto siya sa lugar niya. Pag-istorya mong duha para makita na pud kaniya kung unsa imong itsura sa personal. Para makahibalo pud ka, para malaman mo na totoo talaga ang pagmamahal niya sa iyo. Og maura katong akong ika-advise sa imo. Maraming salamat sa imong gipaabot nga mensahe dito sa aming kandusanang istasyon. God bless sa iyo, Rusing, from Puting Bato, Cabadbaran City. Ayan mga kandusanan, thank you for watching. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel, Like a Bear na Ani Nohon. Thank you so much.